Si Jesus nating pag-asa, bayan ng Diyos, salubungin natin siya. Hello sa inyo mga kapatid at mga kaibigan. Kayo po ay welcome sa panonood ng ating YouTube channel, Christian Bible Study. Please like and subscribe para po maging updated tayo sa mga bagong videos. Today, pag-aaralan po natin na From Furnace to Palace. Ito pong lesson 4 ngayon pong January 25. Ito po ay review lamang at sana po meron pong mapulot kayo na aral bago na naman at makadagdag sa ating pananampalataya. At syempre mga kapatid at mga kaibigan, ito pong pag-aaral na ito, bagamat yung lesson natin ay From Furnace to Palace, pinamagatan ko po itong ang tunay na pananampalataya. Ito ay sa akin lamang. At syempre dagdag na rin ito kasi nakita ko dito sa lesson na ma-emphasize yung tunay na pananampalataya. At syempre salamat po sa mga viewers natin at sa mga nag-subscribe sa ating channel, and then salamat din sa postero.net. Ayan, check nyo po yung website na yan, marami po kayo makukuha mga PowerPoint, doon po galing ang PowerPoint na ito. At salamat sa Panginoon, ginagamit sila sa ministry. So ngayon, mag-start na po tayo. Tayo po muna ay manalangin. Panginoon, na siyang may-ari ng aming buhay, kami po'y lumalapit sa inyo. Kayo po ang Diyos ni Shadrach, Meshach, and Abednego at ni Daniel. Tulungan niyo po kami, Panginoon, na maunawaan namin at ma-apply sa buhay ang pag-aaralan namin ngayong pong araw na ito. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. So ito pong ating lesson, yung ating talatang sauluhin ay makikita po natin sa Daniel chapter 3 verse 17. Ganito po ang sabi: narito ang aming Diyos na aming pinaglilingkuran ay makapagliligtas sa amin sa mabangis na hornong nagdiningas, at ililigtas niya kami sa iyong kamay, o hari. So yan po ang pahayag ng tatlo magkakaibigan ni Shadrach, Meshach, and Abednego. Magtataka kayo, apat naman sila nasa Babylonia, bakit tatlo lang yung nandito sa kwento sa chapter 3? Bakit ganon? Kasi po, nasaan si Daniel? Wala po nakakaalam kung nasaan po si Daniel sa mga oras na ito, pero yung mga Bible scholar, ang sabi nila ay maaring meron sakit, o kaya maaring inutusan siya ng hari sa ibang lugar ng Babylonia. Kasi itong kwento na ito nandun lang naman to sa plain ng Dora. So hindi buong Babylonia yung sakop nito, part lang siya ng Babylon. So yun, maaring si Daniel ay nasa ibang panig ng lugar ng Babylonia at wala siya sa scene na ito. So itong tatlo lang na ito na makikita natin sa story. So ganun pa man, itong tatlo na ito ay nanandingan sa ating Panginoon ng Diyos na sila'y nanampalataya. So yung pagre-review na ito mga kaibigan ay nawa ay makatulong sa atin. So King Nebuchadnezzar required proof of his government officials' loyalty. He made them worship a golden statue. So si Haring Nebuchadnezzar ay inutusan niya ang kanyang mga alagad na gumawa ng isang malaking rebulto. Ito po kasi Daniel 3, ito po ay may kaugnayan sa Daniel 2. Yung panaginip kasi ng hari sa Daniel 2, hindi niya po kasi matanggap na ang kanyang kaharian na pinaghirapan niya ay papalitan o may papalitan po o sasakupin ng Medo-Persia o ng silver na mas mababa sa kanyang kaharian. So hindi niya po ito matanggap, kaya ang ginawa po niya para matiyak ang katapatan ng kanyang mga alagad, nagpagawa po siya ng rebulto na purong ginto. Kasi yung ulong ginto, sangayon kay Daniel, sangayon sa ating Panginoong Diyos, siya daw yun, yung kaharian ng Babylonia. So gusto niya na yung larawan na yun, yung rebulto ay purong ginto. So nagpagawa siya, at hindi lamang yun, nagpagawa rin siya ng isang parang tawag dito, parang kalan na diuling. Ayan, makikita niyo dyan, yung hurno na yan ay mainit na apoy, sobrang init niyan. Yung hindi po sasamba sa rebulto, itatapon niyo dyan. Ganyan po yung ganyan po ang ni Haring Nebuchadnezzar, yung kanyang utos. At the end time, the civil governments will also impose religious duties. So alam niyo mga kaibigan, itong pag-aaral natin, itong Daniel chapter 3,
ay mauulit po sa huling kapanahunan. Yes, sa huling kapanahunan. At kailan nagsimula ang huling kapanahunan? Ang sabi po sa Hebrews chapter 1 verse 3, ang huling kapanahunan po ay nagsimula sa panahon ni Jesus Christ. So basahin po natin ito para dagdag kaalaman sa atin. Chapter 1 verse 1 and 3, ang Diyos na nagsalita ng unang panahon sa ating mga magulang sa iba't ibang panahon at sa iba-ibang paraan sa pamamagitan ng mga propeta ay nagsalita sa atin sa mga huling araw na ito sa pamamagitan ng kanyang anak na siyang itinalaga na tagapagmana ng lahat ng mga bagay na sa pamamagitan naman niya'y ginawa ang sanlibutan. Palibasang siyang sinag ng kanyang kalwalatian ay tunay na larawan ng kanyang pagka-Diyos at umaalalay ng lahat ng mga bagay sa pamamagitan ng salita ng kanyang kapangyarihan, ng kanyang magawa na ang paglilinis ng mga kasalanan ay lumuklok sa kanan ng karangalan sa kaitaasan. So makikita po natin dito, ang huling kapanahunan mga kapatid ay nagsimula sa panahon ni Jesus Christ until today. At syempre yung kwento rito sa Daniel chapter 3 ay mauulit po sa kapanahunan natin. Yung pong government ay maggagawa rin ng ribulto para piliting pasambahin ang mga mananampalataya sa huling kapanahunan. Shadrach, Meshach, and Abednego were faithful subjects of the king. However, they couldn't disobey God. They decided to remain faithful to God and their faith, and even they be killed for that. So kahit na sila ay mamatay, nag-decide sila na mag-uobey sa ating Panginoong Diyos. So yung ating pag-aaral, the worship image, Daniel chapter 3 to Apocalypse 13 to 18, the death decree, ayan, sa Daniel 3 pa rin, verse 8 to 15, the test of fire, Daniel 3:16 to 18, ayan po, and then the deliberation, Daniel 3 verses 19 to 17, and then last, faith that overcomes. Yan po yung ating mga pag-aaral. So yan po yung 5 na ating pong isa-isayin ngayon. Review lamang po mga kaibigan. So the worship image, yan po. Dito tayo sa worship image. Sabi po dito ni Hari Nebuchadnezzar, sabi po dito sa Daniel chapter 3 verse 1, Nebuchadnezzar the king made an image of gold whose height was 60 cubits and its width 6 cubits. He set up in the plain of Dora in the province of Babylon. So nagpatayo si Hari Nebuchadnezzar na yung taas ay 60 cubits. So mataas po yun mga kaibigan. So parang kasing laki ng building. And ito pong ribulto na ito ay gawa po sa ginto. Kasi yung Babylonia ano yan yan yung panahon ng ginto sa panahon ng mga ginto. So nagpagawa siya ng purong ginto para ma-emphasize na yung kanyang kaharian ay hindi lilipas. Pero alam po natin na yung lahat ng mga pinaghirapan natin sa sanlibutan na ito, kung ating pahalagahan kaysa sa ating Panginoong Diyos, makikita natin na yung pinaghirapan mawawala rin ito, masasayang din ito kung ikukumpara natin sa eternity sa ating Panginoong Diyos. Ito'y nothing, ito'y walang kabuluhan. Pero si Hari Nebuchadnezzar, dahil sa kanyang pride, siya po ay nagpagawa nitong kingdom na ito para pabulaanan yung sinasabi ng Diyos na ang kanyang kaharian ay mapapalitan. So kalintulad po ito doon sa panahon ni Nimrod. So Nimrod founded Babylon. Pag sinabi Babylon, confusion yan, with intention of building a long-lasting name and kingdom. So katulad din ni Nimrod, nagtayo rin si Hari Nebuchadnezzar ng building o isang ribulto para ma-emphasize na yung kanyang kaharian magpakailanman. Kaya lang walang forever sa libutan na ito. Ang Diyos lamang ang forever, mga kapatid at mga kaibigan. Daniel bear witness of God before Nebuchadnezzar, but the king's pride didn't let him accept that his golden kingdom would give way to a different silver kingdom. So yan na nga yung sinasabi natin, yung si Hari Nebuchadnezzar ay masyadong ma-pride. Ayaw niya na ang kanyang kaharian ay mapapalitan. Therefore, he built a golden statue to proclaim that his kingdom would be everlasting. Pero walang everlasting dito na tao, ang Panginoong Diyos lang. Its dimensions were not based in perfection o number 7, but in the Babylon system,
sa decimal o 60 yung pong sukat ng ano na to, ng rebulto na ito mga kaibigan. So ito po ay kumakatawan sa 666 compare po dun sa Revelation chapter 13. Ito po ay kumakatawan sa 666 at hindi po ito po ay number of man at hindi po ito yung number ng ating Panginoong Diyos. Kasi ito'y tungkol sa rebulto mga kapatid at mga kaibigan. The image that will be created of the end time will be also related with the number 6 o yung 666. Yan, nakita natin yan sa Revelation chapter 18. Yan, makikita natin yan doon. Revelation chapter 18. Chapter 13. Yan, chapter 13 verse 18. Yun, makikita na po natin doon yung 666. Siguro maaaring basahin po natin yun para maganda-ganda. Ang sabi po dito sa 13 verse 18, ayan po yung 66. Dito yung may karunungan, ang may pagkaunawa ay bilangin ang bilang ng hayop, sapagkat siyang bilang ng isang tao, ang kanyang bilang ay 666. Pero yung bilang ng Diyos, number 7. Sabi sa Daniel chapter 3 verse 11, and whosoever does not fall down and worship shall be cast into the midst of a burning fiery furnace. So ito na po yung death decree, yung hatol ng kamatayan. Sino mang hindi lumuhod dun sa image ay mamamatay. There was an atmosphere of worship. The worshiping crowd bowed down before the magnificent statue, 27 meter and 90 feet high. So mataas yun, 90 feet high. So katumbas ng building, while melodious instrumental music was playing. So habang pinatutugtog po yung mga instrument po noon, yung mga instrument po na ginagamit sa panahon na yon, ay makikita natin, sabi po sa banal na kasulatan, ay yung po yung harp, yan, makita po natin yun, metal trumpet, yan, yung mga harp, metal trumpet, flute, lyre, at saka habang sila ay naglalakad, yung mga musikero, may tinutugtog nila yon. Kapag tumunog na yon, lulukod na ang lahat ng mga tao. Why not go with the flow? Yan. Why not compromise just one? Why not avoid death for such an insignificant matter? So si Shadrach, Meshach, and Abednego ay nirefuse nila na sumamba doon sa Diyos-Diyosan. So nakita nyo, napakataas po nitong rebulto na ito. Hindi siya nakapatong talaga doon sa sa lupa. Meron pa po siyang tinutungtungan. Ganyang kataas yung rebulto na ito. We're constantly being encouraged to compromise, to adapt a new lifestyle, new ideologies. In short, to abandon our commitment to God. So minsan lang naman sabi ng iba minsan lang naman. Minsan ka lang naman magkukompromiso. Sa panahon na yan kasi talagang matindi. Ang sabi ni Hari Nebuchadnezzar, papatayin ang hindi luluhod. Maaring sila Shadrach, Meshach, and Abednego, maaring pong sa panahon na yan meron din silang mga kasamahan na mga Hudyo, hindi malayo mangyari yon, na nabihag din sa Babylonia na yan. Maaring yung kasi sila kabataan maaring yung mas matatanda sa kanila na nabihag din diyan sa panahon ng Babylonia lumuhod. Biruin niyo yon. Paano yung kasama nyo sa church, tapos last days na, di ba? O pinapasamba na sa Diyos-Diyosan. Nakita nyo, lumuhod din doon sa rebulto. So kung kayo sila Shadrach, Meshach, and Abednego, sige na, load na tayo kasi lumuhod na rin si lumuhod na rin si pastor lumuhod na rin si elder lumuhod na rin si kapatid iluhod na rin tayo, saglit lang naman magsisi na lang tayo pagkatapos. So sila Shadrach, Meshach, and Abednego, hindi nila ginawa yon. So ay sa panakita ko dito, sila Shadrach, Meshach, and Abednego, silang tatlo lang, wala si Daniel, wala yung kanilang leader. So porket ba wala yung leader natin, kukompromiso na natin yung ating pananampalataya? So hindi. So katulad ditong tatlong kabataan na ito, kahit wala yung leader nyo, wala yung pastor nyo, wala yung elder nyo, manampalataya pa rin. Kahit wala nakakakita sa inyo, stand firm sa kung ano ang pananampalataya natin sa ating Panginoong Diyos. So if we compromise in a calm moments, how could we remain faithful when we face a death sentence if we don't worship the way we're told? So yan na pinaka sinasabi natin, na kung nakukompromiso nga natin ang pagsamba sa Panginoong Diyos, kapalit lang ng grade siguro yan, pinapapasok ka ng teacher mo sa araw ng Sabado, kapag hindi ka pumasok babagsak ka, mawawala yung grade mo.
Hindi naman kapalit ng buhay mo na, pero nakukompromiso mo na agad yung iyong pananampalataya. Tapos, yung iba naman dahil lang sa pera, o sige, kapag hindi ka pumasok ng araw ng Sabado, matatanggal ka, mawalan ka ng trabaho. So kapalit pa nga lang trabaho mo, pera, nagkompromiso ka na sa pananampalataya. How much more kung magaya ka sa panahon ni Shadrach, Meshach and Abednego na yung kanilang buhay na yung kapalit. So mahirap siguro magtapat na sa Panginoon kung ngayon pa lang nga hindi pa kapalit ang iyong buhay, nagkukompromiso ka na ng pananampalataya. Pero how much more kung dumating yung panahon nito, meron ng death decree galing sa gobyerno, mananampalataya ka pa rin sa Panginoong Diyos? So ipag-pray natin ang ating mga sarili. So sumunod, the test of fire. So ito na, ang sabi po sa Daniel chapter 3 verse 17 to 18, if that is the case, our God whom we serve is able to deliver us from the burning fiery furnace, and He will deliver us from your hand, O King. But if not, let it be known to you, O King, that we do not serve your gods, nor will we worship the gold image which you have set up. So yan ang napakatindi, So itong si Shadrach, Meshach and Abednego, sila sa kamurang kabataan nila, alam ko po na alam nila na kung paano ang Panginoong Diyos ay nagliligtas. Malamang mga kaibigan, itinuro sa kanila ng mga magulang nila na hindi dapat sumamba sa Diyos-Diyosan. At alam din nila na yung mga nagtatapat sa ating Panginoong Diyos, katulad ng panahon ng Israel, Moises, na alam din nila na yung Red Sea ay nahati para maligtas ang bayan ng ating Panginoong Diyos. So nakadagdag sa kanilang pananampalataya yun. And sa panahon din ng ang Jerusalem ay nasa krisis, na sila ay masasakop ng Assyria, sa Isaiah 37, na alam din nila na ang Panginoong Diyos ang tumulong sa bayan ng Israel. Alam din po ng mga kabataan na ito kung papaano ang Panginoong Diyos ay nagliligtas at hindi niya iniiwan ang lahat ng mga mananampalataya. Kaya sabi dito, talagang sila tawag dito, sigurado sila na ililigtas sila ng Panginoon. Pero ito yung napakaganda pang sinabi nila, but if not, ayan, pero kung hindi kami iligtas ng aming Diyos na pinaglilingkuran, hindi pa rin kami sasamba sa Diyos-Diyosan. So kahit na iligtas sila o hindi, yung kanilang pananampalataya ay hindi magbabago. So ito mga kapatid, mga kaibigan, ito yung tunay na pananampalataya. Kasi minsan ang pananampalataya ay nakabase doon sa resulta. Halimbawa, pagpipray mo na pupunta ka sa mall, di ba? Magdadrive ka ng kotse. So pupunta ka sa mall, ipinag-pray mo na sana meron pang parking lot. So may may space pa para sa amin. So kung meron pang ang space, nakita mong meron ka pang pagpaparkingan, so sasabihin mo, ay ang lakas ng pananampalataya ko, dinig ng Diyos ang aking panalangin kaya meron pang parking lot. Paano naman kung nagpray ka na magkaroon ng free na pagpaparkan mo, tapos pagdating mo dun wala? Yung iba sinasabi, ay siguro mahina yung pananampalataya ko kasi hindi didinig ng Diyos ang aking panalangin. So mga kapatid at mga kaibigan, ang Panginoon i-deliver tayo sa tiyak na kamatayan ayon sa kanyang kalooban, hindi ayon sa ating kalooban. So yung pananampalataya sana, hindi po sana maging basihan ng pananampalataya natin dahil nakakaranas tayo na maganda sa buhay. Dahil binibless tayo ng Panginoon, magtitibay lang yung pananampalataya natin sa panahon na yun. Kahit na po in times of trouble, manampalataya pa rin tayo sa ating Panginoong Diyos. Kahit na ang Panginoon walang sagot sa ating mga panalangin, still wag magbago ang ating pananampalataya. Kasi kung magbabago agad yung pananampalataya mo based lang sa resulta ng buhay mo ngayon, hindi yung tunay na pananampalataya. Lang din tawag dito, nananampalataya ka lang kasi meron kang magandang nakukuha sa Panginoong Diyos. Nananampalataya ka lang kasi nasasagot yung mga panalangin mo. So it's not true faith, mga kaibigan. So the behavior of the young men could gone unnoticed, but their enemies spitefully accused them. So maaring hindi nakita ng mga ni Hari Nebuchadnezzar yung ginawa nila Shadrach, Meshach and Abednego, yung tatlo magkakaibigan, pero yung kanilang mga accuser, yung kanilang mga kaaway, nakita sila, kaya sila itinuro sa hari. The accusation was this: although they had built trust before the king,
they actually didn't serve his gods and weren't obeying his order to worship the statue. So, si Haring Nebuchadnezzar kasi, maraming beses niya nang nakita kung paano ang Diyos ng tatlong magkakaibigan nito kasama si Daniel ay gumawa ng mga milagrong bagay. Una, nung una pa lang nilang salta doon sa Babylonia, sila po ay pinakain ng pagkain ng hari. Tapos pagkatapos na pagkainin sila ng pagkain ng hari, mga kaibigan, nakita naman po natin doon na sila ay mas matalino na 10 beses doon sa mga kumakain na mga pagkain ng hari. At yung pangalawa, yung po sa Daniel chapter 2, di ba? So papatayin lahat ng mga matatalino. So nakita rin ni Haring Nebuchadnezzar kung paano ang Diyos nitong tatlo na ito na magkakaibigan ay na totoo, buhay at sumasagot sa mga panalangin. Yun yung chance, yun yung pagkakataon na nakilala ni Haring Nebuchadnezzar ang Diyos na totoo. Pero kahit ganun, mga kaibigan, si Haring Nebuchadnezzar meron pa rin paniniwala na meron silang Diyos-Diyosan. Ang Diyos-Diyosan nga nila sa panahon na yun ay yung Diyos na si Anu. Ayan, Diyos na si Anu, kumakatawan ito sa 666 din sa according to God Cares. So itong accusation kila sa tatlo magkakaibigan, bagamat sila pinagkakatiwalaan ng hari, sila ay hindi sumasamba sa mga Diyos ng hari. So yun yung kanilang accusation. So ano nangyari? The king was magnanimous, ayan, and gave them a second chance, a second temptation for them. So maaring sa una, mga kaibigan at mga kapatid, maaring sa una hindi tayo mahook ng kaaway sa unang temptation. Maaring nagtagumpay tayo, pero bibigyan at paulit-ulit na kukulitin tayo ng kaaway para tayo ay matukso at mag-compromise sa ating pong pananampalataya. Bantayan po natin yung second chance na temptation sa buhay natin at patuloy tayong kumonekta sa ating Panginoong Diyos. Sabi nung mahalari, baka hindi nyo lang narinig, baka hindi malinaw sa inyo yung trompeta, so ulitin ko. So could any God save you from death? So ito na yung talagang palitan nila. So ang sabi ni, kasi yung tatlo hindi talaga sila lumuhod kahit binigyan sila ng chance. So pinagtugtog ni Haring Nebuchadnezzar ulit, hindi talaga lumuhod yung tatlo sa harapan niya mismo. Ang sabi ni Haring Nebuchadnezzar, siya ay nagalit. Ang sabi niya, sinong Diyos ang makapagliligtas sa inyo sa aking mga kamay? Sabi dito sa verse 15. Pero ang sagot ng tatlo, our God is able. So verse 17, our God is able. So kung nagtatapat tayo sa mga kapatid, tuntunay tayo nananampalataya sa ating Panginoong Diyos, God is able to save us and rescue us from death. They weren't completely sure God would deliver them, but they remained faithful to Him. So hindi sila masyadong sigurado kung ililigtas sila ng Panginoon, pero nanatili silang tapat. Kasi nga doon sa may verse 18, di ba? Iligtas man kami o hindi ng Panginoon, mananampalataya kami. So ganyan ang pananampalataya nila ng tatlong ito na tularan natin, mga kapatid. Yan ang tunay na pananampalataya. Hindi nakabase sa ganda o pangit ng buhay mo ang iyong pananampalataya. Kahit na hindi ka pagpalain ka o hindi ng Panginoon, tuloy pa rin ang pananampalataya, mga kapatid ko. Kahit na hindi dinggin ang iyong panalangin, tuloy pa rin dapat ang ating pananampalataya sa Kanya. So the liberation, look, He answered. Liberation o pagliligtas sa kanila, look, He answered, I see 4 men loose, walking in the midst of the fire, and they are not hurt. And the form of the fourth is like the Son of God. So nakalagay sa Daniel chapter 3 verse 25. So nakita nila Haring Nebuchadnezzar na tatlo lang naman ang hinagis nila. O yung ang mga sundalo niya na naghagis doon sa furnace nasunog, una pang nasunog Pero itong tatlo na ito hindi po na sunog. Ang nangyari, naging 4 pa. So nakita nila may 4 pa, at nakita ni Haring Nebuchadnezzar ay parang ito'y katulad ng anak ng ating Panginoong Diyos. Walang iba kundi si Jesus Christ. Jesus appeared several times as a human to encourage His children. However, the believers have not always been encouraged or delivered. So yan yung makikita natin, dito natin makikita yung tunay na pananampalataya na sa Bible times hindi lahat iniligtas ng Panginoon sa ganyang sitwasyon, pero
meron din tayong makikita na maraming niligtas, katulad dito, Shadrach, Meshach, and Abednego. So makikita natin dito yung apat. He appeared to Abraham before destroying Sodom. So si Jesus Christ ay nagpakita kay Abraham noong susunugin yung Sodom at Gomorrah. Ayan, para sila ay maligtas. He appeared to Jacob in his time of trouble. Ayan. He appeared to Joshua before conquering Jericho. So kakaunti lang sila pero nanalo sila dun sa Jericho, napabagsak nila yung wall. Alam naman natin yung story niyan. He appeared to the 3 men in the fiery furnace. So ang Panginoong Jesus, ang Panginoong Diyos ay nagpakita sa tatlong magkakaibigan doon sa dagat-dagatang apoy, sa fiery furnace na ito na ginawa ni Hari Nebuchadnezzar. So niligtas niya. Ito yung kwento dito sa left side. Ito yung story kung saan ang Panginoon ay in-encourage yung kanyang mga anak para patuloy naman ang palataya. Pero sa kabilang banda, mga kaibigan, ayan, Isaiah was sown. Ayan, sa Isaiah namatay. Zechariah died by the altar. So namatay si Zechariah. John the Baptist died in the prison. Kita po natin sa history. James was beheaded. Pinugutan ng ulo si Santiago, mga kapatid. So hindi sa lahat ng panahon ang anak ng Diyos o ang mananampalataya ay inililigtas ng Panginoon sa lupa na ito. Pero ito lang yung analysis ko dito, mga kapatid at mga kaibigan. Bagamat hindi tayo mailigtas ng Panginoon sa katawang lupa natin, sa bingit ng kamatayan dito sa lupa, the way na yung pinagpipray natin na maingatan tayo ng Panginoon, ako'y pa rin hindi nagbabago yung aking pananampalataya. Kasi may pangako siya na yung lahat ng mamamatay nang dahil sa Panginoon, ililigtas niya, mga kapatid. Ang sabi nga po sa Mateo, yung lahat na yung mawawalan ng yung mga taong mag-iingat ng kanyang buhay mawawalan nito. Pero yung mawawalan ng buhay dahil sa akin magkakaroon ng buhay na ito. Mabuti pa basahin natin 'yon, mga kapatid, para madagdag sa ating mga listahan ng mga verses natin. So hanapin po natin So ito po, mga kapatid, no? Ito po yung verse, Matthew 16:25. So ang sabi po dito, mga kapatid, sapagkat ang sino bang mag-ibig iligtas ang kanyang buhay ay mawawalan nito, at ang sino mang mawalan ng kanyang buhay dahil sa akin ay makakasumpong niyon. So marami tayong nakita sa Bible na mayroong mga niligtas ang Panginoon sa bingit na kamatayan, katulad ni Daniel sa Lions Den, di ba? Niligtas ng ating Panginoon. Pero meron naman katulad nila John the Baptist na sila naglilingkod sa Panginoon din naman, tapat sa Panginoon, pero namatay pa rin. So si Santiago, di ba? Napugutan ng ulo. So minsan yung ating panalangin, kahit na tayo mananampalataya, minsan merong kalooban ng Panginoon na against dun sa ating will. Pero bagamat ganun, mga kapatid, bagamat maging katulad man tayo nila Santiago, ni John Baptist o ni Zechariah, patuloy pa rin tayo manampalataya. Kasi tayo ay nasa sanlibutan na we are in the great controversy. Ang ating sanlibutan ay masama. Ang sanlibutan natin ay puno ng kasamaan. Kahit mananampalataya ka, kahit pastor ka, kahit elder ka, ano man ang yung katungkulan sa church, hindi ka ligtas sa sakuna. Kahit ligtas ka man o hindi, iligtas ka man ng Panginoong Diyos o hindi, maging katulad tayo ng pananampalataya ng tatlo na ito, still sa Panginoon Diyos pa rin tayo. Remember, sabi dun sa binasa natin kanina, ang mga nag-iingat ng kanyang buhay ay mawawalan nito. Yes, tama yun. Kung magkukompromiso ka, nasasamba ka sa Diyos-Diyosan para lang gusto mo lang mabuhay, hindi ka na nakonekta sa Panginoong Diyos. Darating ang panahon, mamamatay ka rin at hindi ka magkakamit ng buhay na walang hanggan kasi hindi ka naman nananampalataya sa Panginoon. Doon sa mga nanampalataya naman, hindi sila nagkompromiso. Let's say namatay sila dahil naging tapat sila sa Panginoong Diyos. Darating ang araw, bubuhayin naman ng Panginoon yung mga tapat na naglilingkod sa Kanya. Yun lang iisipin natin, yung future na pangako ng ating Panginoong Diyos. Hindi man tayo makatagpo ng justice o ng pagsisave sa laman lupa natin, tumingin tayo sa future na at the end darating ang Panginoon at muli tayong bubuhayin. Yun naman ang nakalagay sa banal na kasulatan. So mga kapatid, ito lang ang sinasabi ko sa inyo, ang tunay na pananampalataya hindi po nakabase kung ano ang magiging resulta ng buhay natin sa ngayon o sa hinaharap. So still,
maging faithful tayo sa Panginoon, ano man na maging outcome ng ating panalangin, mga kapatid. So sabi nga sa 1 Corinthians 15:55, no matter our time of trouble, Jesus will give us victory eventually. Live if we remain faithful to Him. So basahin siguro natin ang buo yung ano na yan. 1 Corinthians chapter 15 verse 55. Ito pong sabi sa wikang Tagalog, mga kapatid. Sabi dito, verse 55, ganito pong pagkakasabi ng banal na kasulatan: saan naruroon o kamatayan ang iyong pagtatagumpay? Saan naruroon o kamatayan ang iyong tibo? So yun ang nakikita natin dito. Yung kamatayan ay aalisin ng Panginoon sa kanyang muling pagbabalik. Sa isang kisap mata, sabi nga rito sa may verse 50. Sa may verse 50 na banal na kasulatan, sinasabi ko nga sa inyo, mga kapatid, na ang laman at ang dugo ay hindi makapagmaman ng kaharian ng Diyos, ni ang kasiraan ay magmaman ng walang kasiraan. Narito sinasaysay ko sa inyo ang isang hiwaga. Hindi tayong lahat ay mga tutulog, ngunit tayong lahat ay babaguhin. Sa isang sandali, sa isang kisap mata, sa huling pagtunog ng pakakak, sa pagkatutunog ang pakakak, at ang mga patay ay mga bubuhay na maguli na walang kasiraan, at tayo'y babaguhin. So yung mga namatay kay Kristo, muling mabubuhay. Pero yung mga nagkompromiso ng pananampalataya para sa sandaliang buhay, hindi ho makakatamo ng buhay na walang hanggan. Pero yung nananampalataya, mamatay man o hindi, may pangako ang Panginoon sa atin. So, be faithful until death, mga kapatid. At pinapanalangin ko ang aking sarili, baka ako nangangaral, pero baka maikompromiso ko rin ang aking pananampalataya. Kaya kailangan ko pa rin na day to day nakakonekta sa ating Panginoon, kasi hindi biro yung pananampalataya na ginampanan ng tatlo magkakaibigan ito. Faith that overcomes. Ayan po. For whatsoever is born of God overcomes the world, and this is the victory that has overcome the world, our faith. So yan yung tunay na pananampalataya. Mananalo tayo sa laban na ito, sa great controversy, kung kasama natin ang Panginoon at kung tayo ay mananalig sa Kanya ng totoo, pananampalataya na totoo. What's the secret of Shadrach, Meshach, and Abednego's faith? Ano ang kanilang sikreto? True faith depends on the quality of our relationship with God and our trust in Him. That's a faith that doesn't try to adjust God's will to our lives, but subdues ourselves to do God's will. So, ang pananampalataya, mga kapatid, ay hindi po nagbe-bend ng kalooban ng Diyos. So, ang pananampalataya ay hindi po inaalis ang kalooban ng Diyos. Manapa ang pananampalataya po, mga kapatid, isinusuko natin ang ating sariling kalooban sa kalooban ng Diyos. Tanggapin natin kung ano ang kalooban ng Panginoong Diyos sa inyong pananampalataya. Hindi yung ang pananampalataya ituturuan mo ang Panginoon na sumunod sa iyong kalooban, sa iyong gusto, sa iyong panalangin. Hindi ganun, mga kapatid. Nawa yung ating pananampalataya ay maging maging katulad ng ating Panginoong Hesus. Ano pong ginawa niya? Sinabit niya yung kanyang sarili. Basahin po natin ito sa Mateo, kung saan sinabit ni Jesus yung kanyang sarili sa ating Panginoon. Nasabi niya doon hindi ang kalooban ko, kundi ang kalooban mo, Panginoon. Basahin po natin ang Mateo chapter 26 verse 39. Nasabi po dito, at lumakad siya sa dako paroon, si Jesus Kristo. Siya ay nagpatirapa at nanalangin na nagsasabi, Ama ko, kung baga maaari ay lumampas sa akin ang sarong ito. Gayon may, huwag ang ayon sa ibig ko, kundi ang ayon sa ibig mo. So si Jesus Christ at saka yung tatlo magkakaibigan, ayaw rin naman nila mamatay physically. Pero sinurrender po nila yung kanilang kalooban sa kalooban ng Ama, sa kalooban ng ating Panginoong Diyos. Yan ang tunay na pananampalataya. Ang sikreto sa tunay na pananampalataya, mga kapatid, isinusuko natin ang ating sariling kagustuhan at hayaan natin ang sariling kagustuhan ng Panginoong Diyos ang mangyari sa ating mga buhay. Faith involves doing the right thing no matter the consequences. So yan, ang pananampalataya ay sumusunod sa kung ano ang tama, ginagawa kung ano man ang tama, ano man ang maging kapalit nito.
So ang katotohanan, ang pananampalataya po mga kapatid ay hindi po paramihan. So makikita nyo, 3 lang naman silang naniniwala sa tunay na Diyos sa panahon na yon, sa Dora, kasi hindi present si Daniel pa noon. Kahit sila'y 3 at kakaunti, nanindigan pa rin sila sa tama. Ang Panginoon hindi naman nakatingin sa kung ilan, kung gaano karami ang mananampalataya. Nakatingin siya doon sa kung gaano talaga kasinsir yung pananampalataya ng bawat isa. So kahit na kakaunti lang kayo sa school nyo na nananampalataya, na dapat pag-araw ng Sabado hindi ka papasok sa school o papasok sa trabaho, kahit kakaunti lang kayo naniniwala, dadalawa lang kayo, still stand sa truth at ang Panginoon ang magkikare sa inyo, ang kakailingan sa inyo. Hindi kayo pababayaan ng ating Panginoong Diyos. We show real faith when we pray to the Lord for what we want, but trust Him to do what's best for us even if we don't understand it. So may marami mga bagay sa buhay natin na hindi natin naiintindihan. Pero bagamat hindi natin naiintindihan yung mga bagay na yung mga pagsubok na dumarating sa buhay natin, still, ibigay natin ang ating mga buhay sa ating Panginoon. At hindi mo magagawa yun mga kapatid. Ito ang sasabihin ko sa inyo. Hindi mo yun magagawa kung hindi ka araw-araw nakakonekta sa Panginoon. Kung hindi ka araw-araw nananalangin. Hindi mo magagawa sa on the spot. Ito'y pinapractice day by day yung pananampalataya sa ating Panginoong Diyos. Itong 3 po na ito, makikita naman natin sa Daniel chapter 2, niyaya sila ni Daniel na manalangin, di ba? So silang 3, kasama si Daniel, ay lagi pong nananalangin sa ating Panginoon. Pinapractice nila ang kanilang pananampalataya day by day. Kaya nila nagawa yung ganyang katinding pananampalataya. Biruin nyo, sinabi nila, iligtas man kami o hindi, mananampalataya pa rin kami. Iligtas man kami o hindi, hindi kami sasamba sa Diyos-Diyosan. So hindi mo magagawa yan mga kapatid kung wala kang practice simula ngayon ng pananampalataya sa Panginoong Diyos. Kasi itong pagdeklara ng government sa panahon nila, napapatayin ang lahat ng hindi sasamba sa larawan o sa Diyos-Diyosan, ito'y mangyayari po sa huling kapanahunan. Ito'y mangyayari sa huling kapanahunan, nakalagay po yan sa Revelation chapter 13 mga kapatid, na sasamba sa rebulto, sa hayop, at may death decree din. Ayun po natin ng Revelation 13:13. Sinasabi po natin na itong pagsamba sa larawan sa huling kapanahunan o pagsamba sa Diyos-Diyosan ay mangyayari po sa huling kapanahunan. Kaya kung hindi ka magpa-practice ngayon ng pananampalataya, hindi ka makakatagal, hindi ka makakastand sa matinding pagsubok na yon. Nabuhay mo na yung kapalit, hindi na yung pera o hindi na yung grades o kung ano pa man, sarili mong buhay. Ang sabi nga po dito sa Revelation 13:13, at siya'y gumawa ng mga dakilang tanda na anupat nakapagpababa ng kahit apoy mula sa langit hanggang sa lupa sa paningin ng mga tao, at nadaya niya ang mga nanahan sa lupa dahil sa mga tanda na sa kanya ipinagkaloob na maggawa sa paningin ng hayop, na sinasabi sa mga nananahan sa lupa na dapat silang gumawa ng isang larawan ng hayop na mayroon ng sugat ng tabak at nabuhay, at sila'y pinagkalooban makapagbigay ng hininga sa larawan ng hayop, upang ang larawan ng hayop ay makapangusap at maipapatay naman ang lahat ng hindi sumasamba sa larawan ng hayop. So yun yung prophecy sa Revelation. Siguro may time tayo para talakayin din yan, na darating ang panahon, mauulit-uli yung kwento doon sa Daniel chapter 3, na ang lahat ng hindi sasamba sa rebulto o sa larawan ng hayop na binabanggit dito sa Revelation 13, papatayin din. So kung hindi ka magpa-practice ngayon ng pananampalataya mo, and still you compromise your faith sa mga maliliit na bagay lang, hindi naman kapalit yung buhay mo, kapalit ng grades mo o ng pera, hindi ka makakatagal sa ganung pagsubok. And I tell you, yung mga nag-iingat ng kanilang buhay ngayon dahil sa kompromiso ay mawawalan ng buhay. Pero piliin natin na tayo maging tapat sa Panginoon. Mamatay man tayo sa pangalan ng Panginoon, muli naman tayo mabubuhay sa pagdating niya. So yun yung ating tignan mga kapatid. Ellen G. White, Prophets and Kings, chapter 41, page 512. Ang sabi dito, the season of distress before God's people will call for a faith that will not falter. His children must make it manifest that He is the only object of their worship,
and that no consideration, not even that of life itself, can induce them to make the least concession to false worship. To the loyal heart, the commands of sinful, finite men will sink into insignificance beside the word of the eternal God. Truth will be obeyed, though the result be imprisonment or exile or death. So mga kapatid, ang katotohanan ay manantiling katotohanan. Ang pananampalataya ay alam ng Panginoon. Ang sincere ng pananampalataya ay alam ng ating Panginoong Diyos. Huwag natin sabihin tayo lang naman nakakaalam, hindi naman alam ng Diyos Hindi po mga kapatid, alam ng ating Panginoong Diyos. Alam ng ating Panginoong Diyos ang ating pananampalataya. At pat hindi ka naman pababayaan ng Panginoon kung ikay mananampalataya sa Kanya, di ba? Meron siyang pangako. Ang sabi niya sa Isaiah 41 verse 10, tignan niyo po ang pangako ng ating Panginoon. Isaiah 41 verse 10, bukod sa mga binanggit natin mga talata, ang sabi po dito sa Isaiah 41 verse 10, ito po sa wikang Tagalog mga kapatid, huwag kang matakot sapagkat ako'y sumasa iyo, huwag kang mga lupaypay sapagkat ako'y iyong Diyos. Aking palalakasin ka, o aking tutulungan ka, o aking aalalayan ka ng kanang kamay ng aking katuwiran. So ang ating Panginoon mismo ang nangako na hindi niya tayo pababayaan sa tiyak na kamatayan mga kapatid. Ang Panginoon ay lagi lamang nariyan. Sabi pa sa Prophets and Kings, page 513 and chapter 41, as in the days of Shadrach and Meshach and Abednego, so in the closing period of earth's history, the Lord will work mightily in behalf of those who stand steadfastly for the right. So tama po mga kapatid. So katulad ni Shadrach, Meshach, Abednego, kung paano ang Panginoon ay iniligtas sila sa tiyak na kamatayan. So sa huling araw, kung mararanasan natin ang ganitong pagkakataon, makakaranas din tayo ng pagliligtas ng ating Panginoong Diyos. Yes. Ang lamang po kasi, ang lamang po natin kila Shadrach, Meshach, and Abednego, sila, nakita nila yung kwento nila Moises at saka ng mga ninuno nila na sila yung niligtas ng Diyos. Kita nila yun. At first hand, nakita nila kung paano ang Diyos ang nagligtas. So yun ang advantage nila sa atin. Pero yung advantage natin sa kanila, nakita natin yung story nila. Na kapag ikaw pala yung manampalataya sa Panginoon, ililigtas ka at hindi ka pababayaan. Nakita natin buong story sa Bible na iniligtas ng Panginoon yung mga nanampalataya sa Kanya. Bagamat may mga iba na hindi niligtas ng Panginoon at ililigtas ng Panginoon sa second coming niya pa, malaking bindahin sa pananampalataya natin na yung tunay na pananampalataya hindi nakasalalay sa kung ano ang mangyari o sa kalooban natin, sa kung ano ang dapat mangyari sa buhay natin na maganda o pangit. Nakasalalay ito yung pananampalataya natin, ulitin natin, ang tunay na pananampalataya na nagpapasakop ng buong kalooban sa Panginoon. He who walked with the Hebrew worthies in the fiery furnace will be with his followers wherever they are. His abiding presence will comfort and sustain in the midst of the time of trouble, troubles such as not been since there was a nation. His chosen ones will stand and move. Satan with all the host of evil cannot destroy the weakest of God's saints. Angels that excel in strength will protect them, and in their behalf Jehovah will reveal himself as God of gods, able to save to the uttermost those who have put their trust in Him. So, ibigay natin ang buong buhay natin, ang tunay na pananampalataya natin sa Panginoon araw-araw. Yes, mga kapatid, araw-araw. Ito'y pinapractice hanggang sa ma-master natin ang pananampalataya sa ating Panginoong Diyos. So, nawa mga kapatid, mga kaibigan, nakatulong itong maikling review na ito ng ating pong pag-aaral sa banal na kasulatan at ma-share natin sa iba. So, mga kapatid, God bless po sa inyo at more power. Please like and subscribe. Salamat pala sa aking pinsan, si Manoy, na nag-ayos ng aking laptop. God bless po sa inyo at sa aking pamilya at syempre sa Peñaranda Church. God bless po sa inyong lahat mga kapatid. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon. Si Jesus nating pag-asa.